Ay, tara po po. Tato na. Oh. Sa may eskwela? Basta eskwela ninyo? Okay ra. Okay. Ako una nakatubag sa pangutana. Nice. Bangtan na niya. Mas may bangtan na may eskwela mo dito. Isip nakabatig na nga papa. Oo niya. Ayun. Ito pag ikaw. Yeah. Eh, mong good news? Ako natin karoon sa sunday. Uli na lang ko. Ato. Uli ka na. Uli na kayo doon. Oh, ha? Kamusta? Hindi, ito ano, pag-ilis na mo na ito, okay? Ako kita mo, mama ninyo. Baik na nga, sige. Sige, sige. Kung ako may ba? Ako may nakaw na nagkuha. Then ako may nakaw nagkuha. Ikaw may nakaw nagkuha. Oh, ako yung nananggi. Hindi, ako may ako aman. Oh, di mo ba to? No, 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 no. Ako may nakaw na ikaw bigyan nakaw na upanangin. Ha? Hoy, ang nang mo! Sakit ba yan, Greg? Ha? Sakit na? Dagan! Ano halay mo? No, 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 no.